Robas yun. This time I was wasting hoping you would come around. Feeling out chances every time and all you do is let me Kaya kung down. lagi gusto mo isa lang. Yung And it's minsan, taken me this long, but I figured Wala. you out. And you're thinking we'll be fine again, but not this time around. You don't have to call anymore. I won't pick up the phone. This is the last straw. Don't hurt anymore. Yung staff namin, You can say that kahapon ba yun? baby, baby, what I did. Pwede po siya. paano ako sumabit? Hindi. Break ko. Yung tao ko, late, tumawag siya. I need to pick my motor at the police station. Bakit? Yung pala, yung Come on. on the spot, na Check. check, spot check ng mga motor na may summon. Eh, isa siya doon sa may summon. Saan? Sa... Malaysia. Malaysia. Ang masama, ang mga police hindi naka-uniform na Check eh. ano lang sila, harangin ka nila, bawa na nakbo kang ganyan, biglang isang grupong maharang sa'yo, mga 20 katao daw. May hawak na pambambo yung mahabang baseball bat. Pag hindi ka tumabi, sipahin na motor mo kahit magtaob ka. Kasi ang dami nga daw na tumatakbo na may summon. Pati Singapore, hindi na bayaran. So, gano'n na lang ginawa na, parang harassment. So, isa siya na stop. Sabi sa kanya, hindi sa akin itong motor, sa bayaw niya eh. Tapos, may lisensya naman siya eh. So, pwede niyang i-drive. Sabi niya, yung ano nito, rehistro sa kanyang bayaw daw. So, pati yung bayaw niya, may mumulta. Pati siya, ang multa niya 600 ringgit eh. Mall naman. Driving without license kasi Ha? nag-drive siya na wala siyang lisensya. Kailan? Lisensya, nag-drive siya. Maano nga, malakas ang loob. Dito, kukulong ka nila. Oh, yung time na yon, nahuli siya. Inano yung impound yung motor niya. Tapos sabi niya, ano gagawin ko? Babalikan ko na lang. Di umuwi daw siya. Sinabi niya sa bayaw niya. Sabi niya, marami kasi nasabi. Kasi sabi niya, oh, ba't hindi niyo na lang ngayon niyo ako summon, magkano lang. Tapos babayaran kunin ko na yung motor. May marami kasi nasabi, doon ko pumasok ka doon sa opisina. Hindi, So, paliwanag. oo, hindi naman daw ipinadrive sa kanya kasi pinatulak lang. Lahat nagtutulak, walang nagdadrive, walang sasakay sa motor. Tulak lang. Yung ayaw tumigil, ginagrab daw yung motor, bunutin ng susi. Tapos i-stop, na-under pa. Yung isang araw, tumaob eh. Yung nagtaga sa mukha nila, tinatakbuhan nila eh. So, hinaras na sila. Sabi ko, buti hindi ka na buti nga daw hindi siya natumba eh. Yung isa daw ay tumigil, sinipa eh. Talsik daw sa kanal eh. Pero hindi naman nabalian. Hindi pa, hinila ko yung bayaso mo. Apo, sabi niya, ayan nga, late ako ng 1 hour kasi tinubos ko pa yung motor. 600 ringgit. Sabi ko, hirap sa inyo eh, tinatakbuhan nyo, kita nyo, hinaras kayo ng ganyan. No? May magagawa ba kayo? May magagawa ba kayo? May panghampas na baseball bat. Yung dalawang mga baseball bat, tsaka parang, yung mahabang itak, yung gano'n na mahawak, hindi na mamaril. Tapos pinakita raw yung ano ng police, badge ng police, mga police Malaysia. Sabi ko, Singapore naman, hindi naman gagawa ng gano'n. Pero alam mo na, Babayad kasi, pag may summon ka, ay bayaran mo. Kasi susunod niya yan, letter na ng court case na. Sa kanila, mabilis silang magganyan eh. Okay lang, takbuhan nila eh. Oh. Eh kung ganyan, iharas sila.